Bulaga. Hello mga guys dyan. Saan man kayo naruroon? Ito na yung sinasabi ko sa LS. Mukbang challenge na Singkamas. Sana'y pag napanood nyo to, alam kayo ng Singkamas, kumain din kayo ng ganito. Napakita ko sa inyo, hiniwa ko kanina ang ating Singkamas. At gagamitin natin ng magic. Asin. Yan. May nasabi na ka-LS ko na gamitan ko raw ng suka. Ito siya, oh. Yan. So, start na tayo, guys. But before I start my eating mukbang challenge ng Singkamas na ito ay please do share, subscribe, like my videos. Pag hindi, then let's go. Babagalan natin lagyan ng asin kasi ito ay natutunan ko sa akin yun. Pag kumakain daw ng Singkamas, pag na daw kinakagat. Kaya tuturuan ko kayo. Mahina nga. Game. Hindi makikita. Kaya ba dapat? Wait lang. Take it, try. It's so yummy and delicious. It's juicy. You like it? Put some salt. Another one. Now, see, no more. Matisain mo para makita nilang wala talaga. Another one.
Hello. Ginang. Hindi pa nakakawat kami. Hindi, ilang araw ka naman sa cellphone. Oo, nakapon ko na. Sandali na kailangan. Minsan lang eh. Ngayon lang eh. Ate. Thank you.
Kasi siya eh. Yan, store ko kanina. Nagustuhan niyo ba ang pagmumukbang ko? Na kanina lahat yan ay may laman? Ngayon ay ubos na? Sa mga manonood at nakapanood nito nga video kong mukbang Singkamas ay maraming salamat po. At sana subaybayan nyo yung mga iba ko pang mga gagawin videos. Maraming salamat. Bye-bye.